Si aling nena ay galing sa birong bahay ni Mang Cardo at nakaramdam siyang labis na lungkot nagdadalamati para sa kapalaran ni Mang Cardo. Bakit kaya naging ganito ang kanyang bihay? Isang kamatayan na napakasakit. Dati sinasabing mahataw sa barayo na si Mang Cardo ay pinakbola dahil mayroon siyang dalawang anak na lalaki na matatalino at mayaman. Parang nagtatrabaho sa Maynila, may bahay at kotse. Sa tivang imiwi sila, binibigyan nila sa Mang Cardong makapal na sobrang pera. Ako lang lahat ay mamimihay siya ng payapa at masaya hanggang sa kanyang paktanda na hindi. Nang sa Mang Cardo ay timanda at mahina at gusto niyang pumunta sa lungsod ipang molahan kanyang mga anak, pareho siyang tinanggihan. Ang dahilan ay takot silang makakapekto sa bihayang kanilang pamilya. Kaya sa Mang Cardo ay nakisang namihay ng malungkot sa bawat araw. Hanggang kapon, namatay siya sa samang loob at sakit, pinasok ng nakaw ang kanyang bahay, ninakawan siya ang pera at saka pinatay. Mang Cardo magpahinga ka sa kapayapaan at nawa ay makamit mo ang kaligtasan. Kung mayroon mang susunod na bihay, sana ay mabihay ka ng tinay na masaya kasama ang iyong anak na nakmamahal at nakalaga sa iyo. Si aling nena ay nagsending insenso at tahimik na nanalangan para sa imo. Nang makita niya ang kapalaran ni Mang Cardo, hindi niya mapigilang makisip tungkol sa kanyang sariling bihay. Hindi niya alam kung samha araw na darating kapag siya ay matanda at mahina, mamahalin kaya siya ang kanyang mga anak. Uy tatakwil at magiging kawa-awarin siya. Isang malalim na bentong hininga ang imalang hafnhaf. Si aling nena ay papay-hapay na imiwi sa kanyang bahay. Ang kanyang 5,000 ay limitaf sa kanyang harapan. Sa loob, may 4 na bata na naklalaro, lahat sila ay payat at marimi ang hamaka. Nang makita nila si aling nena, tumakbo ang 4 sa bakiran at masayang simahaf, nanay. Nandito na si nanay. Nakang mabait po kayo dito sa bahay. Upo, nanay. Gitom na po kami. Nanay, mayroon po ba kayong makakain? Lilituan ko kayong kanin. Siguro ay gitom na kayo, diba? Araw-araw na lang po kaming nakakakan lughaf, sawa na po kami. Tweede po bang ibang ilam naman ngayon, nanay? Nakiwala tayong pera para bimiling iba. Masarap na ang lughaf, hiwag na kayong magreklamo. Pero ang kakaibahan ni Nini ay may candy at biskwit na hindi naibos. Bakit tayo wala man lang kahit isa? Nang makita ni aling nena ang kanyang mga anak na malungkot at nagtatampo, labis siyang nawa, bibilan ko kayong candy. Hindi ko hayang mahirap kayo. Pagkasabi nito, lumabas si aling nena at bimiling isang paketeng candy para sa kanyang mga anak. Kahit na ang perang ipinambili niya, candy ay katimbas ng pang-isang araw na pakkan buong pamilya, pinilit pa rin niyang bimili. Kapag nakikita niya ang kanyang mga anak na ganito, walang inang makakatis. Si aling nena ay imiwi na may dalang paketeng candy. Masayang kiniya itong mga bata na kanghiti ng malapat, Wolf. Ang saya. Ang halang-halang mo, nanay. Nang marinig niya ang mga salitang iyon, nakaramdam si aling nena ang labis na kaligayahan. Tila ang sandaling iyon ay nakpawi sa lahat ng kanyang kalangkitan at pag-alala. Ang kanyang mga anak ang kanyang kahalakan, ang kanyang inspirasyon ipang magsikap sa bawat araw. Pagdating sa kaligayahan pamilya ni aling nena sa barayo, walang siniman ang hindi nakakalam, dahil ang kanyang pamilya ang pinakamahirap sa barayo at ang pamilya rin na nakakaranas ng pinakamaraming pagsubok. Si aling nena at ang kanyang asawa ay nakapakasal noong 18 taong lang pa lamang si aling nena. Pareho silang ikinasal sa pamamagitan ng pagtatapat ng mga magulang. Pagkatapos ng kasal, doon pa lamang sila nagkainlaban, ang kanilang pagmamahalan ay nabiyo sa paglipas ng panahon. Inti-inti ring nakaramdam si aling nena ng kaligayahan. Ngunit matapos ang mahigit 10 taon na pagsasama, hindi pa rin sila nakakaroon ng anak. Ang pasan mila sa kanyang pamilya at lipinan ay naktilot ng pagkasirang kalooban ni aling nena, sinisisi niya ang kanyang sarili ng labis. Nakikot-ikot siya sa iba't ibang lugar, sinisinot ang lahat ng payo, iminom ng iba't ibang hamot ipang makbentes.
Sa ika 12 ton, sa wakas ay nagbinte siya ang kambal na isinilang sa kahalakan lahat. Tiwang-tiwa ang kanyang asawa kaya pinanghalanan niya ang dalawang anak na sina Ben at Iman. Ang bihay ay nakpatiloy ng mapayapa. Nang sina Ben at Iman ay 2 taong halang, milang nagbinte si aling nena. Ang kahalakan ay dimobla. Siya at ang kanyang asawa ay hindi mapihilang maksaya, ang kanilang bahay ay mapipinong halakakang habota, siya at ang kanyang asawa ay mamimihay ng masaya kasama ang kanilang mga anak. Ngunit hindi pa natatakalan ang kanilang kahalakan nang matanghap ni aling nena ang masamang balita, ang kanyang asawa, habang nagtatrabaho para sa ibang tao, ay naaksidente sa trabaho, sa kasamang palat ay nalukso. Lahari at namatay ng masakit. Nang matanghap ni aling nena ang balita, nawalan siyang malay. Pagkatapos siyang begin first uit, nagising siya sa gelat. Ang bangkayang kanyang asawa ay inilahayang may-aring pagawaan sa kabong at iniwi sa bahay. Tiningnan ni aling nena ang kanyang asawa at nakaramdam siyang labis na kalangkitan. Ang pagkamatayang kanyang asawa ay dumating ng napakaha. Si aling nena, na nagtadalang tao, ay napilit na makasikasong libing, bimius ang kanyang haliha, ang kanyang muka ay namamaha at nahihirap dahil sa kalangkitan. Pagkamatayang kanyang asawa makalipas ang 2 buwan nang hanak si aling nena. Nahirap siya sa panghanghanak at nagsilang kambal, isang lalaki at isang baba, na isinilang sa mahirap at malungkot na kalagayan. Nang makita niya ang hasanghol sa kanyang kamay, pinanghalanan niya silang likaya at pag-asa, imasa na makakaroon silang masayang bihay, hindi maktiri sa tulad ng kanilang ama at ina. Sa loob ng ilang taon, makisa niyang binihay ang kanyang pamilya at pinalaki ang kanyang 4 na anak. Tinatawag siya ng mga tao sa kanilang lugar na ina na matatag dahil siya ay mas malakas kaysa sa iba. Ipangkimitan para sa kanyang mga anak, ginawa niya ang lahat ng iring trabaho, hindi natatakot sa hirap at dimi, mila sa pagiging kargador, pagkiyang kabibe, pagkiyang ladralayo hanggang sa pagkiyas ng panghan. Pagpilot ng mga recyclable, animang trabahong mapagkakakita niya ay ginagawa niya. Limipas ang panahon, sina Ben at Iman ay 8 taong halang na, sina Ligaya at pag-asa ay 4 na taong halang na rin. Lahat sila ay nakakitom at kilang sa nutrisyon dahil sa kakilangan sa pagkain. Nasasaktan si aling nena kapag nakikita niya ang kanyang mga anak, ngunit wala siyang makawa, ginawa na niya ang lahat ng makakaya. Gusto rin niyang kimain isda at karne tulad ng ibang tao, ngunit ang parang pambiling karne ay katimbas na ang halos isang araw na sahod niya. Kung bibili siya, wala nang matitira para sa kanyang mga anak. Ang kanyang pahirap ay makikita sa kanyang mga mata at salita. Si aling nena ay lalong nahirap, naklalabas ng damdamin ng kalangkitan at pagkabala. Sa kanilang lugar, nang makita nila ang kalagayan ng pamilya ni aling nena, maraming tao ang nakbayo sa kanya na ipampun ang ilan sa kanyang mga anak sa ibang pamilya o ipakpili ang kanyang mga anak sa mga mayamang pamilya. Ngunit hindi niya ito makawa. Lahat sila ay kanyang mga anak, hindi niya makakawang gawin iyon. Mas pipiliin pa niyang mahirap kaysa ipakpili ang kanyang konsensya. Ngunit sa kasalikiwang sitwasyon, hanggang kailan kaya niya kakayanin. Nitong hanakarang araw, malakas ang ilan, ang kanilang bahay ay tumitilo sa lahat ng dako, basa ang lahat. Ang 4 na bata ay nakupo sa sulok ng kanilang kama, imiyak, hehi, nanay. Nanay, basa na po kami. Ang kasakawang kanyang mga anak ay nakadirok sa piso ni aling nena. Tiningnan ni aling nena ang kanyang mga anak at napaliya, namhanhinag na sinabi, pasensya na kayo kung hindi ko kayo kayang bigyan mas matibay na bahay. Ako ay talagang dapat sisihin. Ang tinuhong ilan na may kasamang yak ay napakalungkot. Si aling nena ay nakatayo sa loob ng bahay at nakatingin sa labas ng langit na pinuong pag-alala. Sa malakas na ilan, hindi siya makakapagtrabaho. Kung hindi siya makakapagtrabaho, saan siya kikiyang para bimiling pagkain at alahan ang kanyang mga anak. Lalong sumakit ang piso ni aling nena, bimius ang kanyang haliha, bakit kaya patuloy na dimarating ang mga pahirap.
King hende sana beglang namatay ang kanayang asawa nuan, marel ay iba na ang lahat, ang kanayang pamilya ay sana may makakain at may sisot, hende mahirap tulat ngayon. Habang nag-isip siya, lalo siyang nalungkot. Limapit siya sa altar ng kanayang asawa, nagsending insin su ipang ipahayag ang kanayang pagmamahal. Asawa ko, sana ay gabayan mo ang aming pamilya na mabilis na makalis sa pahirap na ito. Tahimik na nanalangin si Aling Nena. Ang insenso ay kimalat sa buong bahay at inti-inting nawala sa hangin. Kinabukasan, sumikat ang araw, mabilis na nagtrabaho si Aling Nena. Ang kalderong lugaw ay inilagay sa gitna ng mesa, kapag nagising ang kanayang mga anak, kisang kikiya sila para kimain. Pagkatapos malakas na ilan, naging mainit ang panahon. Pagod na nagtrabaho si Aling Nena, ang kanayang damit ay basang pawis. Habang nagtatrabaho, biglang may tumakbo mula sa malayo, nag-alala ang maka at sinabing, Aling Nena, may nangyaring masama. Imiwi ka na. Anong nangyari, Aling Isang? Sinok na sinok ang bahay. Bahay ninayo ang nasisinok. Imiwi ka na. Diyos ko. Nakakawa. Bahay ninayo ang nasisinok. Imiwi ka na agad. Ano? Nang marinig ito ni Aling Nena, natakot siya. Nagmadali siyang imiwi, hindi man lang siya nakapagsutong sinalas. Pagdating niya, nakita niyang sinok ang kaniyang kusina. Nalila siya. Hindi niya mapigilang mag-alala sa kaniyang mga anak. Simahap siya ng malakas, mga anak ko. Hindi na siya nakapag-isip pa, gusto na niyang pimasok sa bahay ipang hanapin ang kaniyang mga anak. Para sa isang ina, ang kaniyang mga anak ang kaniyang bihay, ang kaniyang pananampalataya at pag-asa. Kung may nangyaring masama sa kaniyang mga anak, hindi na siya makakaroon hanapang mabihay. Sa sandaling yun, sinabi at iman ay nakatayo sa isang sulok, nang makita nilang imiwi ang kanilang ina, tumakbo sila at imiyak ng malakas, Nanay. Nanay, takot na po kami. Nang makita ni Aling Nena na ligtas sinabi at iman, nakaramdam siya ang ginawa, imiyak siya, ang kanayang haliha ay bumiho sa kanayang pisngi. Paikoy ka siyang limapit sa kanayang mga anak, nang hanginak na sinabi, mga anak, nandito na si Nanay. Hey! Nanay, napakalaking sinok. Ang init na pakainit. Hindi ayos na ang lahat. Nandito si Nanay, poprotektahan ko kayo. Niyakap ni Aling Nena ang kanayang dalawang anak at hinaplos sila. Sa sandaling yun, tumingin siya sa paligid ngunit hindi niya nakita sina ligaya at pag-asa. Nakaalala siyang nagtanong, nasan ang mga kapatid ninayo? Dinala na po sila sa ospital. Binihat na po sila sa ambulansa. Diyos ko. Anong nangyayari sa pamilya ko? Ligaya. Pag-asa. Hilina ako. Pasensya na kayo. Lumiot si Aling Nena sa lipa at imiyak ng malakas, tila may bimibiyak sa kanayang puso, nahirapan siyang himinga. Mabilis siyang himinga, hindi siya makapag-isip ng maayos. Biglang timas ang kanayang presyon at inti-inti siyang nawalan ng malay. Nanay. Nanay. Nang makita ni Ben at iman na biglang bimaksak ang kanilang ina, imiyak sila ng malakas. Sa sandaling yun, dumating si Aling Isang, nang makita niya si Aling Nena na nakandisay, mabilis siyang limapit at himinging tulong ipang bihotin si Aling Nena papasok sa bahay. Matapos ang ilang sandali, nagising si Aling Nena. Nakanga nang maliwak si Aling Isang nang makita niya na nagising si Aling Nena, Diyos ko. Biti na lang at nagising ko. Bakit ako nandito? Ako. Gusto kong paminta kina ligaya at pag-asa, siguradong takot na takot sila at nasasaktan. Hey! Kimusta ang pakiramdam mo? Kung magpapadala ka sa halit mapanhanap. Okay lang ako, wala akong problema. Kailangan kong paminta sa aking mga anak. Pilit na timayo si Aling Nena at paikoy kang limakat. Nang makita ni Aling Isang na ganito si Aling Nena, mabilis siyang limapit at inalalaan siya at sinabing, sabay na tayong paminta, hindi ka pwedeng makisa sa ganitong sitwasyon.
Maraming salamat sa iyo. Iwag ka nang magpasalamat, magkapit bahay tayo. Ang importante ngayon ay panalangin natin na ligtas ang ating mga anak. Hey! Sana kaya kong akin ang lahat ng sakit at pahirap ng aking mga anak. Sa sitwasyon ito, kailangan mong maging malakas ipang maging matatag na suporta para sa iyong mga anak, hinihintay kanila. Ligaya. Pag-asa. Pipintahan ko na kayo. Sigaw ni Aling Nena. Pagkatapos nito, nakpakisap si Aling Nena sa kanayang mga kapitbahay na bantayan sina Ben at Iman at pumunta siya kasama si Aling Ising sa ospital, nakdarasal na ligtas ang kanayang mga anak. Pagdating niya, hindi niya mapigilang makaramdam ng sakit. Pinuuntaw ang ospital, matapang ang amoying gamot. Sininda ni Aling Nena ang itus nash at natakbihan niya ang lugarking son ginagamot sina ligaya at pag-asa. Naupo siya sa halway na pinuong pagkabalisa, hindi mapakali, paulit-ulit na naglalakat. Kung may nangyaring masama sa kanayang mga anak, paano na siya mabibihay? Lumipas ang oras, 1 minuto, 2 minuto, 20 minuto. Nakasara pa rin ang pinto. Hindi mapigilan ang pag-alala ni Aling Nena, sumipsip siya at imiyak, lahat ito ay dahil wala ako sa tabing aking mga anak, hindi ako karapat-dapat na maging ina. Hey! Sana ako na lang ang napamak. Ang nakakasakal na kapaligiran sa ospital ay lalong nakpadama kay Aling Nena ang pagkabalisa. Nakaramdam ng awa si Aling Ising kaya patuloy niya itong kinakusap, hiwag kang mag-isip ng hanayan, walang gustong mangyari ang mga ganitong bagay. Ang kailangan natin gawin ngayon ay maging kalmado at litasin ang lahat ng problema. Diyos ko, napakabata pa ang aking anak, paano siya makakatahol dito? Magiging okay ang lahat, naniniwala ako, hiwag kang mag-alala. Mila nang mawala ang aking asawa, parang nawalan akong lakas ng katawan at isip, nahinadal sa aking mga anak, nahawa kong bumangon. Akala ko sisikapin kong palakin sila ng malisok at malakas, nahinit maral ang pagpapalaking apat na anak na makisa ay masyadong mahirap para sa akin. Hey! Kailangan ko pang magtrabaho, wala akong oras para bantayan ang mga bata. Hiwag mo nang sisihin ang iyong sarili, walang inang gustong may mangyaring masama sa kanayang anak. Sa palagay ko, mas mabuti kang ipampun mo na lang ang isa, mahirap magpalaking apat na anak, nakikita ko naman na nahihirapan ko. Ito. Pero paano kang paglaki niya ay kamihan niya ako? Ang pagpapampun sa aking anak ay parang pagtalikod sa kanaya. Diyos ko. Hindi tama ang inaisip mo. Kung ipapampun mo ang iyong anak, bibigyan mo siya ng bagong bihay, isang bihay na mas masaya at masahana, sa palagay ko ay matitiwa pa siya. Nakisip sandali si Aling Nena at nagsalita, may kilala ka bang gustong mag-ampon? Gusto kong bigyan ang aking anak ng mas magandang bihay. Balita ko may pamilya sa bayan na gustong mag-ampon, hayon mo kakiha akong numero at tatawagan mo siya. Maraming salamat sa iyong tulong at mas okay na ako. Walang animan. Nakisa po ang dalawa ng ilang sandali nang bumikas ang silid ng emerhensay. Mabilis na limapit si Aling Nena sa doktor ipang magtanong tungkol sa kalagayan. Doktor, kumusta na ang mga anak ko? Ang mga pasyente ay dinala sa ospital na maraming alikabok sa katawan, tuyo ang kanilang lalaminan at may mga paso sa labas ng kanilang kaliwa at kanang kamay. Pareho na silang ligtas, mas stable na silang ngayon. Maring bisitahin pamilya ang pasyente, nahinit mag-ingat na hiwag-hawakan ang iyong anak, madaling maimpiksayon ang mga sakit. Sige po, maraming salamat po, doktor. Pimasok si Aling Nena ipang bisitahin ang kanayang dalawang anak na may namimilang mga mata. Nang makita niya sina ligaya at pag-asa na nakaratay doon at himihinga sa tulong utsayhin, lalo niyang sinisi ang kanayang sarili. Ang pag-alaga sa kanayang dalawang anak ay libos na nakpahirap sa kanaya, walang habi na nakatilok siya. Nang marinig niya ang kanayang anak na imiyak dahil sa sakit, nadirok ang kanayang puso, isang dangdan ang sakit, ang kanayang puso ay parang sinaksak ng libu-libong kitsalayo. Sana kaya niyang akin ang sakit sa halip na kanayang mga anak.
Habang inalahandia ang kanayang mga anak, pimasok si Aling Ising na may kasamang baba na mukhang mayaman. Nakilat si Aling Nena sa hitsira nito. Nang makita niya ang pagkalito ni Aling Nena, mabilis na naksalita si Aling Ising. Siya si Aling Myrna, ang tong pinanghit ko sa iyo kanina. Nakita kitang abala at pinakalahan ang iyong anak kaya nakpasaya akong tulunghan ko. Sinabi ko kay Aling Myrna ang tungkol sa iyong kiwento, nawa siya sa naranasan mo at gustong ampinan ang isang anak at suportahan ang medical na bayaran para sa iyong mga anak. Siguro alala ka ng ngayon tungkol sa pera. Amy ko si Aling Nena, nanghanginag ang buses, magandang araw po, nagpapasalamat po ako sa inyong pagdating dito. Sa totoo lang, ako ay nasa malabang sitwasyon, isang maliit na kapabayan lamang ay maaaring magdulot ng malaking kapamakan. Hindi ko na kayang makisa, kung matutulungan ninyo ako, magpapasalamat ako magpakailanman. Iwag kang mag-alala, tutulungan ko ang iyong pamilya sa abot ng aking makakaya. Talagang hindi makatarangan at mapaklaro ang kapalaran, ang tong nagsisikap ay hindi nakakaroon ng anak, at ang iba naman ay nakatiri sa dahil sa daming anak. Milo nang mamatay ang aking asawa, pinahirapan ko ng hustun hinit hindi ko kayang bahan ang aking mga anak ng magandang bihay, lihab lang ang nakakain ng aking mga anak sa araw-araw, kapag may isto at karne, masaya na sila buong araw. Imasa lang ako na ang bihay ng aking anak ay bibiti po. Ay talagang malungkot. Gusto kong makampon ng isang batang lalaki. Handa mo bang ibenta ang iyong anak? Ako. Napakalungkot ng mukha ni Aling Nena ngayon, napakahirap ng itsira, parang masyadong mabigat na sabihing ibenta ang aking anak, masyado akong walang ingat. Walang animan, basta't ayaw kong mahirap ang aking anak, sino ang gustong limayo sa kanayang anak? Pero dapat nating isipin ang hinaharap, kung ampinan ko ang bata, siguradong bibigyan ko siya ang masakanang bihay. At tutulungan ko ang iyong pamilya na malampasan ang pahirap na ito, ano sa palagay mo? Ako. Nakalangan si Aling Nena. Kahit na naisip na niya ang bahay na ito, ngunit ngayon biglang nangyari ang lahat, hindi niya matanghap ang kanayang mata na pinung sakit na timitingin sa kanayang dalawang anak. Sa kasalukihang sitwasyon, alin ang pinakatama? Ang pahirap sa peso ay nakpapahirap sa kanayang ng husto. Ang kanayang desisyon ay babago sa hinarap niya ang kanayang mga anak. Bawat isa sa kanila ay mahalaga, isang mahalagang bahaging kanayang bihay, paano niya makakawang ipakbili ang kanayang anak. Tinangnan ni Aling Nena ang babaeng nasa harap niya at nakalalang sinabi, hihingi ako sa inayong dagdag na oras para makisip, halong-halo na po ako ngayon. Ay walang masyadong pagkakataon, sa tingin mo makakaya mo pang makisa hanggang kailan. Nakita ko rin ang kalagayan iyong dalawang anak at alam ko na mas malala ang sitwasyon batang lalaki, nangangailangan mas maraming pera at oras para magpagamot sa sitwasyong ito sa palagay ko hindi mo na kailangang makisip po. Ako alam ko pero nasasaktan ang puso ko. Ako. Sa totoo lang, maraming pamilya ang kimontak sa akin at gustong ipampon ang aking anak. Hindi ko pa napagdidesisyonan kung alin ang pipiliin ko, ngunit nang marinig ko ang iyong sitwasyon. Nawa ako at nasaktan, apat na anak na sinisibukang mabihay sa bawat araw, iyon ay isang napakahirap na gawain. Pumunta ako dito at hindi pinansin ang haalok ng ibang pamilya. Kung hindi ka pa rin makapagdesisyon, alis na ako. Bimihos ang liani Aling Nena at bimihos ang daming pagod at pahirap na naipon sa loob ng mahabang panahon. Kimiya ang babang isang malaking salansang pera sa kanayang bak at tinapik ang balikat ni Aling Nena, ito ang kinan mo para makbayad ng medical na bayaran at bimiling pakkan para sa iyong mga anak. Kung may bisan ko, bibigyan kita ilit. Paano ko matatanghap ito? Idinin baba sa kanayang kamay at sinabi, ang dapat mong gawin ngayon ay alakan ang iyong mga anak, masaya ka pa rin. Nang marinig iyon ni Aling Nena, napahalo siya at nalok sa sahig ang pera sa kanayang kamay. Amy ko si Aling Nena ipangpilitin ito at sa sandaling iyon para bang nakaroon na siya ang desisyon, hindi na siya maring mag-alinlangan pa.
Ang perang itu ang tutulong sa kanaya ipang malakpasan ang pahirap at mahkaroon pang gasto sa bihay. Inawa kaniyang maihbit ang perang popol at pimayak na ibenta ang kanayang anak sa baba. Nahimiti ang baba kay alang nena at sinabi, tama ang inaisip mo. Babalik ako sa Maynila kasama ang aking asawa at bilang isang kasunduan, kung pipirma ka dito, bibigyan po kita mudagdag na pera. Kasunduan. Ang kasunduang ito ay makakabisa kapag pinirmahan nating dalawa. Sa totoo lang, wala naman itong hanong nilalaman. Natatakot lang ako na baka makbago ang isip mo at mabigo ang lahat. Mas mabuti nang magkaroon tayong malinaw na panindigan. Ano sa palagay mo? Sige. Total, natanggap ko na ang pera kaya susundin ko ang sinabi mo. Mabuti. Kung ganuin babalik ako bikas. Sige po. Imalis na ang baba sumabay na rin imivisi aling isang. Naiwan si aling nena sa silid ng ospital kasama ang dalawa niyang anak. Pinakmasdan niya ang kanyang mga anak at napahalo, anak. Pasan saya na kayo dal hindi ko kayo malakan ng mabiti. Nang limapit siya sa kamani, panghalang anak, lalo siyang nasaktan. Ipinaktapat ni aling nena ang kanyang nararamdaman sa kanyang anak, panghalang anak, nakahanap akong bahong ina para sa iyo. Bibigyan kong inang itong biyay na hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa pera. Lalaki ka sa kasahanan at karanghayan. Kalimitan mo na ang malipit mong inang ito at mamihay ko ng masaya. Para bang naintindihan ni panghalang anak, ang lahat ng sinabing kanyang ina, imiyak ito ng malakas. Nasaktan si aling nena habang pinakmamasdan ang kanyang anak. Akala niya ay may nangyari sa kanyang anak, kaya ahat siyang timawag ng doktor ipang sirin ito. Pagkatapos ng pagsisiring doktor bitin na lamang at walang nangyari sa bata. Nakanga nang maliwag si aling nena at kiniha ang pera ipang bayaran ang bayaran sa ospital. Nang makita ang halahang babayaran nang hinhinak siya malaking hatalaha ang halaha. Kung hindi dumating ang babaan ngayon, hindi niya alam kung saan siya kikiyang ganito kalaking pera para bayaran ang bayaran sa ospital. Kung ang lahat ay nangyari na, susundan niya ang planong Diyos at ibebenta ang kanyang anak ipang makabayat ng itang. Pagkatapos ng lahat, may natira pa, kaya nakpasaya siyang bimiling ilang larian at kinde para sa kanyang mga anak. Pumunta siya sa isang tindahan malapit sa ospital at bimiling malaking bakang regalo pawi. Sa mga araw na iyon sa ospital, ipinakatiwala niya sina Tutu at Kilas sa kanyang kapitbahay. Ngayon, nang makita siya ang kanyang ina, masaya silang tumakbo ipang akapin siya. Inay, miss na po naman kayo. Hese, mahal ko kayo. Pimili akong mahalarian at kende para sa inayon ngayon, imiwi tayo sa bahay at kimain ha. Talaga po ba, inay? Tivang-tiva po kami. Inihadat ni aling nena ang kanayang mga anak pawi. Habang kimakan ang kanayang mga anak, sinamantala niya ang pagkakataon ipang linisin ang bahay. Nang makita ang pagkawasak sa kanayang harapan, napabentong hininga siya. Ang kisina ay senok at walang natira. Noong nangyari ang insidente dahil abala siya sa pag-alaga sa kanayang mga anak, wala na siyang lakas ipang alaman ang saning senok, ngunit ngayon gusto niyang malaman ang katotohanan. Pumunta siya ipang tananghan sa tutu tungkol sa nangyari noong nakaraang araw. Habang kimakan tinapay, sinabing bata, noong araw na iyon, nakayaan kaming maklarong letu-letuan. Habang naklalaro, biglang kimalat ang apoy. Natakot kami ni Kilas at tumakbo para subukang patayin ang apoy, ngunit ang apoy ay masyadong mabilis kimalat. Hindi namin alam kung ano ang gagawin, kaya imiyak kami at simahaw ng malakas. Bitin na lang at tumulong si aling isang at nangyari ang lahat. Naki, ako talaga ang may kasalanan nito. Hindi namin sinasadya na mangyari ito, naisip niya sa kanayang sarili. Ngayon, walang saysay na sisihan ang kanayang mga anak, nangyari na ang lahat, maral ay ito na ang kalooban ng Diyos. Pagkatapos magsalita, napabentong hininga siya. Nang makita siyang malungkot, nagsalita si Tutu, inay, okay lang po ba kayo?
Okay lang aku. Keng palagi akong malungkot malilingkot din kayo. Kimain na lang kayong tinapay at maklaro hiwag kayong makalala. Pero inay, kailan po babalik sina pangalan ng anak sa amin? Gusto ko silang makasabay kimain tinapay at maklaro. Sa ilang araw babalik din sila. Keng hanuin itatabi ko na lang sa kanila, hindi na ako kakan. Sige, kimain ko lang, bibili na lang ako ilit kapag naubos. Pero hindi pa tayo nakaroon ganito karaming candy at tinapay. Mayroon na bang tayong maraming pera? Basta malaman niyo lang hiwag na kayong magtanong. Akat na timayo si Aling Nena ipang ipagpatuloy ang paglilinis ng bahay. Iniwasan niya ang tanong kanayang anak dahil natatakot siyang mayak. Hindi dapat malaman kanayang anak ang bahay na ito. Sa hapon, bumalik siya sa ospital ipang alakan sina pangalan ng anak. Ang kanayang anak ay nasa mabiting kalagayan ng ngayon nakupo at nakapagsasalita. Niyakap niya ang kanayang dalawang anak ng may pagmamahal. Ang pakiramdam kalagayan na ito ay tinay na mapalat pagkatapos ng traedaya ay ukay po rin ang kanayang dalawang anak walang nawala. Ang kapiklat sa kanayang braso at binti ay mabilis na kakaling at ang kasikat sa kanayang mukha ay bitino lamang at maliit lang, hindi kanong nakakapekto sa kanayang hitsira. Nang habang yun, gising si Aling Nena buong gabi ipang pagmasdan ang kanayang dalawang anak. Nang tumayo siya sa harap ng kama ni pangalan ng anak, hindi niya mapigilan ang kanayang haliha. Ang kanayang anak ay magiging anak ng iba bikas, ang dalawang ina ay magkakaiwalay magpakailanman, mahirap na silang makita mili. Inaplos niya ang buhok ni pangalan ng anak, sinisikap tandon ang kanayang mukha. Kinabikasan, sinamaan babaeng iyon ang isang lalaki, saan man sila makbenta ay nakikiya nila ang atensyon ng ibang tao. Lumalabas ang isang maranghang at mayamang aura. Aling Nena, ipinakikilala ko ang aking asawa sa iyong anak. Sige po, gawin niyo lang po kung ano ang gusto niyo. Ito ang kasunduang ginawa namin. Basahin mo kung may hindi ka gusto, sabihin mo sa akin. Kiniha ito ni Aling Nena at binasa ng nanghinginag, inang kondisyon. Ang dalawang ina at anak ay hindi na makikita mili, dahil ang pakikita ay maktidilot ng gelo at abala sa parang pamilya. Pangalawang kondisyon, si pangalan ng anak ay papalitan ng opleiding asawa ni Ginang Maya. Ayaw ang kanilang pamilya na magkaroon ng animang kaugnayan o pakikipag-ugnayan sa pamilya ni Aling Nena. Pangatlong kondisyon, ang mag-asawa ay magbibigay kay Aling Nena ng 500,000. Kung nilabak ni Aling Nena ang kasunduan, kailangan niyang ibalik ang dobleng halaga at maharap sa maraming problema dahil ang pamilya ni Ginang Maya ay mayaman kaya hindi siya dapat makakahilo. Pagkatapos basahin ang kasunduan, nakaramdam siya ng pagkabalisa at kalangkitan. Ang halagang ibinigayng mag-asawang Maya ay malaki, nahinit kang pipirma siya, hindi na niya makikita si pangalan ng anak magpakailanman. Kaya ba niyang iwan ang kanyang anak? Limapit ang baba kay Aling Nena at nagtanong ng malakas, sumasang-ayon ka ba sa lahat ng kondisyon? Nagpapasalamat talaga ako sa iyo dahil binigyan mo ng pera ang aking pamilya. Pero ang pagbabawal sa akin na makita ang aking anak. Hindi ba ito masyadong sobra? Gusto kong makita ang aking anak paminsan-minsan ipang malaman kung maayos ang kanyang pamimihay. Sa loob ng ilang buwan, lilipat kami papuntang Amerika ipang 2 maniran, kaya mahirapan ko rin na makita siya. At saka, ayaw kong makita kang bata dahil ayaw kong halo. Sigurado ka ba na kapag nakita mo ang iyong anak ay hindi mo sasabihin ang lahat at hindi ka magdidemand na makasama siya. Gusto naming ampinin ang aming anak para maging ang isang mahal naming anak. Gusto ko siyang mahalin kami ng buong puso at walang ibang alalahanin. Ako. Mayroon pa siyang 3 anak, alahan ko na lang sila ng mabiti. Kung hindi siya sumasang-ayon sa mga kondisyon sa itaas, akat niyang ibabalik ang pera sa kanila at mahanap silang ibang pamilya. Hindi ko po ang kayang ibalik dahil nakastos ko na ang pera para sa ospital. Kung ngayon, ano pang hinihintay mo? Pimirma ka na.
Kapag tapos ka ng pimirma, ibibigay namin sa iyo ang natitirang pera, malaking tulong din iyon sa iyo. Sa ilalim ng pera, pimirma si Aling Nena sa kasunduan. Pagkatapos ng pagpirma, tinalang baba si pangalang anak. Timayo siya doon na tumitilo ang liha at imiyak, anak maraming kasalanan ang nanay sa iyo. Patawarin mo sana ako. Imiyak si pangalang anak sa brasong baba, nakpipimahlas, nginit hindi ito pinansin baba. Akat na simakay ang mag-asawa sa sasakyan at imalis. Hawak ni Aling Nena ang pera sa kanyang kamay, nginit hindi siya masaya. Imipo siya sa sahig, walang mahawa na tumitingin sa malayo, imasang mamimihay. Nang mayos ang kanyang anak. Si pangalang anak na lang ang natira sa silid. Hindi niya alam kung bakit, nginit imiyak din siya. Biniat siya ni Aling Nena at inalo, nginit hindi pa rin siya timahal. Imiyak si pangalang anak hanggang sa makatilo. Nakanga nang malibak si Aling Nena at iniiha si pangalang anak sa kama dahil sumasakit na ang kanyang braso. Kinuha niya ang pera at ang kasunduan at imiwi itinaho sa isang sikretong lugar na walang nakakalam. Pagkalipas ng isang biwan, humaling din si pangalang anak at nakalabas ng ospital. Masaya niyang iniwi ang kanyang anak. Nang makita nila si pangalang anak, tiwang-tiwa sina Tutu at Kilas. Hayan pa man, dahil hindi nila nakita si pangalang anak, nakalala silang magtanong sa kanilang ina, Inay, nasan po si pangalang anak? Nasan po ang aming kapatid? Kahit na naisip na ni Aling Nena ang maraming dahilan para mainawan kanyang mga anak, hindi niya ito masabi nang harapin niya sila. Nang makita na nakalangan ang kanyang ina, nakalala na nagtanong si Tutu, Inay, nasan po si pangalang anak? Tutu, Kilas, inampon na ang kapatid ninayo, hindi na siya babalik. Kalimitan niyo na ang tungkol kay pangalang anak. Si pangalang anak ay mayroon ng bahong bihay, ayaw na niyang makisali sa atin. Oh my God, ano po ito? Bakit mo siya ipinakbili? Sobra ka naman po. Hindi ko siya ipinakbili, gusto ko lang na magkaroon siya ng mas magandang bihay. At saka, tingnan niyo, mahirap ang pamilya natin, hindi ko kayang bihayin ang apat ninayong lahat, malaki ang babayaran sa ospital, nahirap na ako. Pero ang apat na magkakapatid ay nakmamalan, kahit mahirap, kakayanin namin. Inay, ibalik niyo po siya. Pasensya na hindi ko kaya. Malayo na ang kapatid niyo. Ngayon, ang pamilya natin ay binibiyo na lang nanay at 3 anak. Kalimitan niyo na ang lahat at mag-aral ng mabiti. Gusto kong magtagumpay ang 3 sa inayo sa hinaharap para makalis ang pamilya natin sa kahirapan. Imiyak ng malakas ang 3 at timayo si Aling Nena na hindi rin mapigilan ang kanyang haliha. Sobra niyang naalala si pangalang anak, hindi niya alam kung okay lang siya doon. Walang kiman nilitong pakkain kaya itinapon niya na lang. Malungkot ang maka ang kanyang anak at hindi nagsasalita. Nakaupo si Aling Nena sa sulokong bahay, tinitingnan ang dating halarawani, pangalang anak at imiyak ng tahimik. Napakalungkot ang kapaligiran sa buong bahay na alalang lahat si pangalang anak. Limipas ang 1 linggo, 2 linggo at ang sigat sa peso ay bahang humalang. Hanuman kalaki ang pananabik, kailangan pa rin mabihay. Sina Tutu at Kilas ay nag-aral pa rin araw-araw at si pangalang anak ay ipinadala sa kindergarten. Abala si Aling Nena buong araw sa pahanap ng pera, wala na siyang panahon para masaktan. Sa hobby nakikitang 3 niyang anak na imiyak siya ng palihim. Marahil kapag hobby lang niya maaaring tanghalan ang kanyang pagiging malakas at ipakita ang kanyang kainan. Ang larawan ni pangalang anak ay nakalakay pa rin sa ilinan ng kanyang kama para bang nakpapalala sa kanyang manangyari. Limipas ang 20 taon. Limaki na rin sina Tutu, Kilas at pangalang anak. Nagtatrabaho si Tutu sa isang pahawan ng kaway at pinakasalan ang anak ng kanyang amo. Nakatira silang 2 sa bahay na itinayong kanyang biyenan at mayroon silang isang magandang anak.
Sekilas naman ay nasa Maynila rin at may asawa na. Nakipon silang pera at nangiram sa kanilang makakakilala kaya nakabili silang maliit na bahay sa Maynila. Imiwi sila sa probinsya minsan sa isang taon para bisitahin ang kanilang kamag-anak at ang kanilang ina. Si panghalang anak naman ay kakakratwet po lang at nakahanap ng trabaho sa malaking lungsod. Habang limalaki ang kanayang anak, tumatanda na rin si Aling Nena. Ngayon, ang kanayang biyok ay mayroon ng maraming pitang hibla at ang wrinkles sa kanayang muka ay nakpapakitang kanayang katandaan. Ang dating bahay na hawa sa kaway ay naroon pa rin, hinit na payos na ito. Doon siya nakatira ng mag-isa at paminsan-minsan ay bimibisita ang kanayang anak. Kapag malaya sina Tutu at ang kanayang asawa, dinadala nila ang kanilang apo sa bahay ni Aling Nena para kimain at maglaro. Madalas na sinasabi ni Aling Nena na gusto niyang makasama sa bahay sina Tutu at ang kanayang asawa, ngunit hindi pumapayag ang dalawa dahil ang bahay na kanilang tinitulian ay sapat na. Malaki ang tulong pamilayang asawa ni Tutu sa kanayang trabaho at bihay, kaya lubos niyang pinaalagaan ang pamilya na ito. Maupa rin niya ang kanayang ina, ngunit inti-inti itong nawawala. Sa panahon ngayon, lahat ay nakabuong pera at katanahan. Ang may pera ay mas mamahalan. Hindi nakahanap ng trabaho si panghalang anak sa lungsod, kaya imiwi siya. Nativa si Aling Nena nang imiwi ang kanayang anak, kaya naglito siya ang mainit na pagkain para kay panghalang anak. Masaya siyang kimain at nakikwento tungkol sa nangyari sa kanaya. Inay, masyadong mahirap ang kompetisyon sa lungsod. Natatakot ako na hindi ako makatatakal doon. Kung hanuin, imiwi ka na lang sa akin. Magtalanghan tayong dalawa. Pero napakababang sivaldo dito sa probinsya, natatakot ako na hindi ako mabibihay. Naki. Mirang pagkain dito sa probinsya, hindi ka kailangang magbayad ng iba, siguradong mabibihay ka. Makakaipon ka pang pera. Pero imiwi ka na kung gusto mo, ipapakilala kita sa iba. Maraming makakaling na lalaki dito sa atin. Mahanda ang anak ko at mayroong degree, tiyak na makakahanap kang mahandang asawa. Hindi ko pa naisipan. 24, 25 taong halang ka na panahon na para magpakasal. Tingnan mo si Lani, kadat mo may asawa at anak na. Bakit mo ako ikinikumpara sa kanya? Dahil timahal siya sa pag-aral kaya nakapakasal siya. Kakakratwet ko pa lang sa kolehiyo, kailangan kong mahfuti sa aking karera. Sa tingin ko, mas mabiti na mamihay ka ng tahimik dito, magpakasal at magkanak. Kung may kailangan ka, malapit ka sa akin at kay Kia Tutu mo. Magpapakasal na lang mina ako dito, kung makakahanap ako ng mahandang trabaho, dito na ako magtatrabaho. Sige, susuportahan kita. Nabalitaan ko na ang kumpanya na angkop na panghalan ng isang kumpanya na humahawang makakasangkapan sa bahay ay sikat. Gustong lahat na magtrabaho doon, alam mo naman an. Bikas mag-apply ako doon. Ginawa ni panghalan ng anak ang sinabi niya at nag-apply siya sa angkop na panghalan ng isang kumpanya. Pagkatapos ng 2 panayam, pinalat siyang matanghap at tiwang-tiwa si Aling Nena. Nang habang yun, tinawag niya sina Tutu at ang kanayang asawa ipang kimain sa kanilang bahay. Pimayak sa Tutu at sinabi na magdadala siyang pritas. Masaya ang pamilya, matahol na silang hindi nakapagsama-sama. Ang handang eksena. Ngimiti si Aling Nena habang pinagmamasdan ang kanayang anak. Para sa mahilang, masaya na sila kung malisok ang kanilang anak at mayroong trabaho. Habang kimakan sila, nabanggit ni Tutu si panghalan ng anak at natahimik ang lahat. Nakbaho ang muat. Matahol na tayong hindi nakikumpleto, sayang lang daw may isa tayong kulang. Nakbaho ang mukha ni Aling Nena, bakit mo binabanggit yan? Naalala ko lang ang nakaraan. Mahirap nun pero masaya ako dahil kumpleto ang pamilya natin. Kalimitan mo na ang nakaraan. Sa hiro naman ay mayroon ng bahong bihay si panghalang anak, wala na siyang natatandaan.
Inai bakit hinaan musiang ang pinanang hindi mo sila nakikitang bimibisita sa atin o dinadala sa panghalang anak. Dapat naman ay makita tayo para malaman natin kung ano ang kanayang bihay. Ang kapamilya na may isang dugo bakit napakawalang peso sa isa't isa. Timahimik si aling nena nalala niya ang kasunduan nun. Gusto niyang makita ang kanayang anak ngunit hindi niya kaya. Kimain na kayo, araw itong kasihan. Si Vertesi panghalang anak na nakapasok siya sa isang kampanaya, tiyak na mahanda ang kanayang kinabukasan pati niyo siya. Iniba ni aling nena ang isapan. Hindi na binanghit ng kanayang anak ang nakaran, sa halip ay binati nila si panghalang anak. Nalasang sa tutu kaya inihadat siyang kanayang asawa pawi. Nang habangyaon, nang mahimbing na ang tulokong kanayang anak, palihim na kiniyani aling nena ang litrato ni panghalang anak at imiyak. Semilo nang ipinakbili niya ang kanayang anak, hindi na siya nakatilok ng mahimbing, habi-habi siyang nakalala tungkol sa kanayang anak, hindi niya alam kung nasan si panghalang anak, ngayon ano ang hinahava niya, kung mayos ba ang kanayang pamimihay. Naktatrabaho si panghalang anak bilang isang empleyado at lahat ng hahavain ay kanaya. Nakakapahot ang kanayang araw sa trabaho, nakakapahot pero hindi pa rin niya nahava ang kanayang napag-aralan. Naki hindi mo ba nakikita na bentes ang hipag ko kailangan niya makpahinga. Hindi naman siya verstime bentes para mogang sobrang higpit sa pagkain at gawain, masyado mo siyang pinapayagan. Asawa mo ang kaya dapat alahan mo, saka lalaki ang anak niya sa pagkakataong ito, hindi siya pwedeng magtrabaho. Ikaw nga itong pinakamanit nakatira ka ng kasama si nanay, hindi mo pa malahan. Bisay ka pa sa trabaho hanggang habang-habi, son ka kakiyang lakas para mag-alaga. Ikaw ang panghanay na anak kung hindi mo malahan si nanay, bakit kailangan ko pang pahirapan ang sarili ko? Ay Diyos ko, nakakahiltalaga. Sa kakiya Yuse, magliafa ka na rin kaya sa trabaho para makuwi ka. Biyong taon ka nang hindi imiwi, tapos ngayong may sakit si nanay, hindi ka man lang bimisita. Hindi naman sa kanin, sobrang besay lang ako dito, hindi ko maalahan si nanay. Nakaway ang tatlo ng matahol pero walang gustong mag-alaga sa kanilang ina. Kung malalaman ito ni aling isang, sigiradong malilingkot at masasaktan siya. Nasa ospital siya at nakabanda ang kamay kaya hirap siyang. Gemalaf. Dahil walang dimadolaf sa kanayang mga anak, kailangan niyang makisa sa lahat ng bahay. Dahil nahihirapan siya at hindi makainom tibig, tinilinghan siya ang kanak ng pasyente sa katabang kama. Ako na po ang tutulong. Maraming salamat, nayaw na ako pero hindi ko may taas ang kamay ko dahil masakit. Walang animan po, wala rin naman akong hinahava. Nasaan po ang anak niyo? Bakit niyo hinayang makisa ang nanay niyo? Asahiro bese ang anak ko sa trabaho, dadalaw rin sila kapag tapos na. Naki, kahit anong trabaho paan, dapat inain ang pag-alaga sa mahalang. Semila kapon pa, wala pa akong nakikitang dumadalaw sa inayo. Hindi mahanda na masyadong tutok sa trabaho at hindi nakalala sa mahalang. Naki, nanay, nakakalungkot ang makisa. Malungkot si aling isang at naktutibag ang kanayang mata. Hindi niya inakalang mapipinta siya sa ganitong sitwasyon. Ano ba ang hinahawang mga anak niya at hindi man lang sila nakalala sa kanaya? Paggabi na mga alas 11 dumating si Nena sa ospital. Nakita niyang mahimbing nang natutulog ang kanayang ina kaya tahimik siyang imipo sa tabi nito at nakatulog na rin. Pagkagising niya kinabukasan, tinilinghan niya ang kanayang ina kimain almusal at nagmamadali siyang imalis para magtrabaho. Iniwan niya ang kanayang ina na malungkot at walang imik na kailangan ko na pong imalis. Tatawagan ko na lang si Kia Rudel at ang asawa niya para bisitahin kayo. Nena. Nena. Halos paus na ang buses ng kanayang ina pero imalis na si Nena. Mas lalong naging malungkot si aling isang dahil sa tahimik na silid ng ospital. Nang dumalaw ang doktor, nakpalam siyang gusto na niyang imiwi. Naktitibag ang kanayang mata at nakakawa siyang tingnan, Doktor, gusto ko na pong imiwi.
Pakiramdam ko malakas na ako, hindi ako sanay sa ospital at hindi ako makatilog, basta pag-ibig ko, iniman ko ang lahat ng gamot at kakan ako ng maayos. Magpahinga ka na lang mina dito, hindi pa stable ang sugat mo, madali kang maimpeksaon, kapag stable na, paiwin kita agad. Pero kasi may problema po ba kayo? Sabihin niyo lang para matilanghan namin kayo. Gusto ko lang imiwi, hindi ako sanay dito kaya wala akong hana. Nasaan ba ang mga anak mo? Gusto ko rin silang makusap para mapag-isapan ang ilan pang bahay. Bisay sila, walang nakalala sa akin. Pagkasabi niya nito, nalungkot siya at napayak. Nawa at nakisimpataya ang doktor. Madalas manghari ang ganito sa ospital, hindi nakalala ang mga anak sa kanilang mahalang, kapag pinakalitan naman, sasabihin na besay sila at walang oras. Mayroon pa hang nagsasabi na may doktor at nurse naman sa ospital kaya kampante sila at hindi nakalala. Pero sa daming pasyente, hindi kayang alahan ng doktor at nurse ang lahat mila sa kalisihan hanggang sa kanilang emosyonal na pangangailangan. Malaga ang presensyahan kanak para mapahan ang pakiramdam pasyente at para humaling sila agad. Sabing kanila, kapag may sakit ka, doon mo makikita kung sino talaga ang nagmamahal sa iyo. Timinsan si Aling isang sa pintong ospital, imasa siyang darating ang kanyang anak, pero naghintay siya nang naghintay hanggang sa nakatilog siya. Sa kanyang panaginip naalala niya ang dati noong bata pa ang kanyang mga anak, masaya at biwa ang pamilya. Si Rudel, Yuse, Nena at Fe, masayang-masaya kapag nakita siyang imiwihaling sa trabaho, isang inay ilang nila, nawawala na ang kanyang pahot. Nakinaan pa silang ay makap sa kanya, gustong-gusto nilang akapin niya sila. Nangako pa silang mamahalin siya ng sobra kapag limaki na sila, pero ngayon hindi niya na maramdaman ang pagmamahal kanyang mga anak. Siguro madaling magbago ang tao kapag limaki na. Paano kang dimating si Rudel at ang asawa niya na may dalang isang sipot ng hatas at asukal? Nainis na nagsalita ang asawa ni Rudel, pakot nan ha ako, pinapenta mo pa ako dito. May sakit si nanay kaya dapat bisitahin natin siya. Hindi naman malala ang sakit niya, ilang araw lang makakawin rin siya. Liza, anak, mahalang tayo. Kung kakawin natin ang pagtatawanan tayong mga tao. Ay naki, wala akong pakialam. Mas inalala ko pa ang anak ko bakit pa ako mag-isip ng iba. Pero asawa kang anak ni nanay dapat mag-alala ka rin sa kanaya. Nainis pa ako kapag naalala ko an. Hindi ba ako nahirap ng pakasalan kita? Kung hindi mo ako pinilit noon, hindi kita papakasalan. Mahirap lang kayo noon, nakpabakal buti pa ang nanay mo para kimitan pera, sino ang makakagusto sa iyo? Lisa, parang simusubra ka na. Kung marinig ang nanay ko, malilungkot siya. Tilok na ang nanay mo, hindi niya maririnig. Bawal mo nang ilitan an. Sa nanay pa nakapanghalan ang lipa at bahay. Kung hindi ka maktitempi baka pah nawala ang nanay mo, wala tayong mapapala. Sa kana hindi ko na ilitan. Pero mamaya mahutpot tayong baka gusto ko eh. Kung saan mo gustong paminta susundan kita. Ikaw talaga ang pinakamabait. Naktawanan ang dalawa nang hindi nila alam na gising na si Aling isang. Narinig niya ang lahat. Nasaktan ang kanyang piso nang malaman niya ang totoo. Akala niya mababait ang kanyang mga anak pero kabaliktaran pala. Naki pinahot niya ang sarili niya para palakihin sila pero sakit lang ang nakya niya. Simula nang makasawa si Rudel, hindi na siya nakalala sa kanyang ina. Gusto niyang ay maman kaya iniwan niya at pinagtaksilan ang mahirap na nakmahal sa kanaya, mas inalala niya po ang kanayang hakamak anak kaysa sa kanaya. Dahil sa pera, noong walang piso ang kanayang anak na pinakamamahal niya. Para maiwasan ang awkward na sitwasyon, nakpanghap si Aling isang nawala siyang narinig. Nakpanghap siyang kakagising lang niya at naksalita, Rudel, Lisa, kailan po kayo dumating? Bakit hindi niyo ako ginising? Kararating lang din namin. Kamusta na po kayo?
Okay lang aku malapit na akong makalabas. Hindi niyo na kailangang mahirap para bisitahin ako. Ano ba an, nanay? Dapat alak ang anak ang kaniyang mahalang. Ano bang gusto niyong kainin bibilan ko kayo? Hindi ako nakakitong. Inila ni Liza ang kaniyang asawa para tingnan ang orasan. Naintindihan ni Rudel ang gustong kaniyang asawa nach madali siyang magdailan para makalis. Gimitin ang pilit si Aling Ising at nakpalam sa dalawa. Nang makalis na ang kaniyang anak at asawa nasaktan siya ng sobra. Ngayon lang sumakit ng ganito ang kaniyang peso. Kapag mas nakmao at imasa ka, mas masasaktan ka. Sa hili, walang anak niya ang tinay na nakmamahal sa kanaya. Nakisa si Aling Ising na limabas ng ospital at nakdolang kanayang makakamit. Nang makita niya ang kanayang sirang bahay, napayak siya. Pagkatapos ng bahayo sira-sira at wasak ang kanayang bahay. Tumingin siya sa kanayang sarili at sa kanayang bahay, nasaktan ang kanayang peso. Naki pinung pait at kalangkitan ang kanayang bihay, paano siya makakaroon sa hinaharap. Nagrenta si Nina ng bahay malapit sa kanayang trabaho bago pa man hospital ang kanayang ina. Nang makaivino ang kanayang ina, naktisasan siyang doon na lang manirahan at hindi na imiwi sa kanayang ina. Nang malaman ito ni Aling Ising, tinawagan niya agad ito para kausapin. Nina, bakit hindi mo sinabi sa akin na sa ibang lugar ka na nakatira? Nakita mo naman ay, halos 15 kilometro ang pagitan ng bahay natin at ang trabaho ko, mahirap ang pabalik-balik kaya dito na lang ako para mas madali. Ay, nakakaya mo naman ang dati, bakit ngayon hindi na? Nakaksaya ka pang pera. Mira lang naman ang renta dito na kaya ko namang bayaran sa sahod ko. Pero kung alis ka, makisa na lang ako dito, malilungkot ako. Dati naman noong nag-aral ako sa Maynila, makisa ka rin naman. Iwag kang mag-alala, iwi ako sa bahay tivang weekend. Sasabihin mo lang an, baka morgen besay ka na naman sa kung ano, makakuwi ka pa ba? Sa totoo lang, may boyfriend ako dito. Siya rin ang may-aring inipahan ko kaya hindi mo kailangang mag-alala. Kapag sigurado na kami, ipapakilala ko siya sa iyo. Kung ang gusto mo, wala na akong masasabi. Pagkatapos ng tawag, tumilo ang liha ni Aling Ising, makisa siyang naglinis ang kanayang bahay at nakpatawag siyang karpentero para ayusin ang kanayang bubong. Sa hobby, kinuha niya ang litrato ni para tingnan. Anak, miss na kita. Kung hindi kita ipinakbili noon, siguro may masasandalan na akong ngayon. Nakang walang peso at malayo na ang iyong kakapatid sa akin, nasasaktan at nalilungkot ako. Sinabi ni Aling Ising habang tinitingnan ang litrato. Siguro kailangan niyang isang taong makakausap at magmamalasakit sa kanaya. Pagkatapos ng 2 buwan, ipinakilala ni Nina ang kanayang boyfriend na matangkat at malaki ang katawan, mayroon siyang tattoo sa kanayang kanang braso. Hindi nagustuhan ni Aling Ising ang kanayang magiging manihang. Makang masinghit at matalim ang kanayang mata. Habang nakaandang pakkan, kinausap niya si Nina, anak, hindi ko gusto ang boyfriend mo, may tattoo siya at makang masama, magtirisa ka lang kapag pinakasalan mo siya. Iwag mong hashan ang tao sa kanayang itsira. Mabait siya nay, mahal na mahal niya ako, binibigyan niya akong pera para bimili ng branded na gamit, nakakakan ako sa mamahaling restaurant, gusto ko siya. Hanayan naman talaga sa umpisa Hinagamit ka lang niya. Maganda at matalino ka kaya maraming makakagusto sa iyo. Ipinakilala mo siya sa akin para maganda ako sa kasal niyo pero kung piro paninira ang sasabihin mo sa boyfriend ko minus lang ako. Ako ang magdidesisyon sa bihay ko, hindi mo kailangang mag-alala. Hindi ako mapakali paano kung magtisa ka, masasaktan ako. Nay, kaya ko ang sarili ko, hindi ko ipapalam sa iyo, saka naniniwala akong mabait siya, hindi ako makakamali. Tahimik ang nakangkainan, hindi makalinok si Aling Ising. Hindi siya mapakali para sa kanayang anak. Hindi nakikinig ang kanayang anak sa kanaya, kaya hindi niya mapipigilan ang lahat. Pagkatapos ng 1 buwan, nakpakasal si Nina at Sinu. Nakita ni Aling Ising ang lahat ng kanayang mga anak at
Mga kapit bahay. Ngimiti sa nena at hinawa kan ang kamaing kanayang asawa papenta sa altar. Nagalak si aling isingdol nakita niyang masaya ang kanayang anak, imasa siyang tama ang desisaw ni nena. Pagkatapos ng kasal, nakisa si aling ising sa kanayang bahay. Araw-araw siyang naktatindang halay sa palengke para kimitang pera. $2 ang isang taling mustasa pero mayroon pa ring nagreklamo na mahal dapat gusto pang bumaba ang presyo. Mabait si aling ising kaya ayaw niyang makipag-away kaya binenta niya ito sa mas mababang presyo. Pagkatapos ng palengke, naglakad siya pauwi sa kanayang bahay pero sa dawn, tinakot siya ang isang drug addict at ninakawan pera. Ibinigay niya ang lahat ng kanayang pera, nang hinayang siya dahil nawala ang kanayang pinahirapan, napakasakit ng kanayang nararamdaman. Latalay, sunod-sunod na nangyayari ang masasamang bagay sa kanaya kaya hindi siya makatilok ng maayos. Ano pa kaya karaming pait ang kailangan niyang maranasan? Kinabukasan, habang pinapakain niya ang kanayang kababoy, tuminok ang kanayang telepono. Nakita niyang tumatawag ang kanayang panghalawang anak, sinahot niya agad ito, "Halo, Nay. Tulungan mo ako." "Anong nangyari? Bakit ka tumatawag ng ganitong oras?" "Nay, naubos ang pera ko, nakutang ako sa masasamang tao, sabi nila papatayin nila ako at ang asawa ko kung hindi ako magbabayad." "Diyos ko, paano nangyari ito? Matagal ka nang hindi tumatawag tapos ngayon mayroon kang masamang balita." "Hihi. Nay, nagsakal ako at naloko akong ibang tao, imabot na sa ₱5 ang itang ko, kung hindi ako makabayad, mamamatay ako." "Anak, bakit ka nagpadala sa sakal? Wala tayong hanang kalakang pera." "Wala na akong mahawa, Nay, nangiram na ako sa iba, nakakya lang akong ₱1 kulang po ang ₱4 Tinawagan ko na ba si Kuya Rudel at si Nena? Tinawagan mo na sila pero sabi nila wala silang pera, sinabi nilang tawagan kita para makisip ng paraan. Paano ako tutulong kung wala akong pera?" "Nay, ipakbili mo na lang ang bahay para makabayad akong itang, kapag nakabayad na ako, doon ka na lang sa amin, nanhan ako akong alahan kita ng maayos." "Hindi pwede, lipa ito ang haninino ko, hindi ko ito pwedeng ipakbili, makisip kong ibang paraan." "Hey, wala na akong pag-asa. Kung hindi mo ako tutulungan, mahanda ka ng kinin ang bangkay ko." Hindi pwede." Malakas na sinabi ni aling ising. "Nay, tulungan mo ako." Habang nag-isip sila, namatay ang baterayang kanayang telepono. Nagmadali siyang magcharga para tawagan ulit si Jose pero hindi na niya ito matawagan. Pawis na pawis siya at hindi mapakali. Kinuha niya ang kanayang telepono para tawagan si Rudel para makisip ng paraan. "Rudel, narinig mo na ba ang nangyari kay Jose sa Maynila?" "Narinig ko na, matutulungan pa ba natin siya, Nay?" Kung titisin, kasalanan niya ang lahat ng ito, bakit ba siya nagsakal? "Sa akin lang, ayaw kong tulungan siya. Tulungan natin siya ngayon, ilitin na naman niya. Kaya mas magandang iwag tayong makialam." "Pero paano kung patayin siya, nag-alala ako?" "Hindi siya mamamatay, iwag kang mag-alala. Hindi nila siya papatayin, son sila kakiyong pero kung patayin na siya." "Pero kawa-awa siya, nasasaktan ako. Hindi ako pwedeng mag-alala sa kanaya, hayaan na lang natin siyang matito sa kanayang pagkakamali, besay ako, ibababa ko na ang telepono." Rudel. Binaban siya ni Rudel ang telepono. Nakatayo doon si aling ising at hindi mapakali, si Nena na lang ang makakatilong sa kanaya. Kinuha niya ang kanayang telepono para tawagan si Nena pero pareho ang sinabi nito kay Rudel. Walang gustong tumulong. Matagal siyang nakatayo doon. Dumating na naman ang problema sa kanayang pamilya. Nitong nakarang araw-araw siyang tinatawagan ni Jose para magmakawa na tulungan siya. Nasasaktan siya pero paano niya matutulungan ang kanayang anak? Sinabi ni Jose na ipakbili niya ang kanayang bahay para makabayad siyang itang, pero kung ipakbibili niya ito, saan siya titira? Mas magiging mahirap siya at hindi siya magiging komportable kung titira siya sa bahay ng kanayang mga anak.
Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Kinabukasan, nahilat siya nang makita niya ang asawa ni Yuse na nakaliot sa harap ng kanayang bahay. Tumitilo ang kanayang haliha, Nay, tulungan niyo ang asawa ko. Tinakot na siya ang mga masasamang tao, nakatakas ako kaya nakiwi ako dito, kung hindi niyo kami tutulungan, baka patayin siya. Nailo si Aling Ising at nawalan siya ang malay. Nang makising siya, nakita niyang nasa koma siya at nakapalagit sa kanaya ang asawa ni Yuse, sina Nena at Rudel. Nang makita siya ni Nena na gising na, sinabi niya sa lahat, gising na si nanay. Inikayat siya ang lahat na magtesasaun, ipakbili na lang ang lipanay. Inahin natin si Yuse, kapag nais na ang lahat, saka na natin isipin ang iba. Nay, kung hindi mo siya tutulungan, mahanda ka nang kinan ang kanayang bangkay. Kung ipakbibili natin ang lipang ito, makakakya tayo. Maraming pera, kapag nabenta na, ayusin mo na ang problema ni Yuse, tapos hatiin natin ang pera ni Kia Rudel at Nena, alahan ka namin. Nadinig ni Aling Ising ang sinasabing kanayang mga anak, kaya nagtesasaun siyang ipakbili ang kanayang lipa para iligtas ang kanayang anak. Naipakbili ang lipa sa halagang 8,000 piso. Binigyan niya si Yuse ng 4,000 piso, si Nena at Rudel ng 2,000 piso. Masaya ang anak niya. Nais na ang problema ni Yuse, namhako siyang hindi na niya ito ilitin. Dinala siyang kanayang pamilya sa lungsod. Samha inang araf, naging maayos ang lahat, pero dahil magkaiba ang kanilang hakawi, hindi nakasundo si Aling Ising at ang asawa ni Yuse. Nagkaroon silang malibang problema. Sanay si Aling Ising na gemising nang mga kaya gemising siya para maglutong almusal, pero gemising nang hili si Yuse at ang asawa nito kaya naapektihan ang kanilang pagtilog. Pagkatapos ng ilang araw, hindi na nakatis ang asawa ni Yuse, sinabi niya kay Yuse, "Wunyay, parang hindi mahanda na dito tumira ang nanay mo, hindi ako makatilog ng maayos dahil mga siyang gemising at nakinghay. Nanghaku tayong alahan natin sa nanay, hindi tayo pwedeng bimawi sa ating panghaku, nakbenta siya ang bahay para tulungan ako, hindi ko siya pwedeng polisan. Binigyan niya ang pera ang lahat ng anak niya, hindi lang ikaw ang nakinabang, hindi ba nakatanggap rin si Nena at Rudel ng 2,000 piso. Dapat hatiin ang responsibilidad ng pag-alaga sa nanay sa lahat ng 3 anak, dapat alahan lahat ng anak ang kanilang nanay. Sinabi nating alahan natin sa nanay pagkatapos niyang ipakbili ang bahay, bakit tayo nakbahong isip, akala ko ba mahal mo siya? Ang sabihin mo ay ako na ang bahala. Ano na namang binabalak mo? Tatawagan ko si Nena at Rudel para bimisita, kunwari makakaroon tayong reunion, sigurado akong pupunta sila. Sige, tatawagan ko sila. Tulad ng plano bimisita si Rudel at ang asawa niya. Masaya ang lahat. Narinig nila na masarap ang pagkain at maglilibang sila. Masaya si Aling Ising nang makita niya ang kanayang mga anak. Nang lasing na ang lahat, nagsalita ang asawa ni Yuse, sa totoo lang, hindi lang para magsaya kung bakit ko kayo pinapunta dito. Para saan? Hindi ba para bisitahin kami at maglilibang tayo bikas? Ano ba ang sabihin mo na? Dapat hatiin ang pag-alaga kay nanay. Pinalaki niya tayong 3 kaya dapat tayong maging mabait sa kanaya. Hindi ba nanghaku kayo na alahan niyo si nanay pagkatapos niyang ipakbili ang kanayang bahay, bakit kayo nakbabahong isip? Hindi ba nakatanggap rin kayong 2,000 piso? Sasabihin niyo na tinanggap niyo lang ang pera at hindi kayo alaga kay nanay. Iwag kang magsalita ng hanan, sino ang tumatakas sa responsibilidad niya? Tungkol sa nanay, kayo ang nagsabi na alahan niyo siya, bakit niyo kami isinasali sa problema niyo? Tinipat na naman ang aming pangako na alahan si nanay sa loob ng ilang panahon, diba? Ngayon kayong dalawa naman ang mag-alaga sa kanaya. Napagdesisyonan ko na para patas, bawat isa sa atin ay mag-alaga sa kanayang isang biwan at paikot-ikot lang. Kung sino man ang hindi sumunod, ititirang na walang itang na loob at hindi makakarap sa ating haninino. Tia, ano bang sinasabi mo?
Nach alahan gang ina binibilang po ang biwan at araf. Para namang ipinapasa niyo siya sa isa't isa. Kung ayaw mong ipasa siya, ikaw na lang ang mag-alaga sa kanya, walang imahaf. Pagkasabi nito, natahimik si Arnold habang ang kanyang asawa sa tabi niya ay namimila sa inis. Si Grasa naman na nakaupo sa tabi ay hindi rin nakbaili at naksalita. Hindi ako sang-ayon na mag-alaga sa nanay, may asawa na ako at kailangan kong mag-alala sa pamilyang asawa ko, hindi ko kayang alahan si nanay. Kung ganuin, ibigay mo sa akin ang 200,000, ako na ang mag-alaga sa kanya para sa iyo. Sabing asawa ni Robert. Hindi pwede. Ibinigay ito sa akin ni nanay, hindi mo pwedeng bawian. Sino ba naman ang magiging matalino na katilat mo, gusto mo ang pero ayaw mo namang magtrabaho. Kailangan nating linawin ito, kung hindi, walang makakaiwi. Ang atmosfera ay naging pinung-pinung tensaw na maring sumabog animang oras. Nakaupo si Aling Nena at pinapanood ang kanyang mga anak na nag-away at nagtitilakan ang responsibilidad na alahan siya, nakaramdam siya ang labis na sakit. Sa sandaling ito, nakakaya at nakaramdam siya ang labis na kamangmanghan sa pagsilang hasival na anak na tulad nila, mas mabiti pang pinatay na lang niya sila noong nasa sinapipinan pa lamang sila. Tumilo ang kanyang mapapait na liha sa lipa. Habang naktatalo silang tatlo, tahimik siyang imalis. Si Aling Nena ay gumahala sa kalsada na walang patutunguhan, ngunit marahil ito ang pinakamahandang paraan sa ngayon dahil kung mananatili pa siya doon mas matagal, baka mahalit siya at mamatay. Ang mga magulang ay nag-alaga sa kanilang mga anak, ngunit ang mga anak ay nag-alaga sa kanilang mga magulang sa pamamagitan ng pagbilang mga biwan. Sa sandaling ito, napagtanto niya ang kailangan kasabihan na yaon. Hindi nakamali ang ating haninino, ang isang ina ay maaaring isakripisaw ang lahat para sa kanyang mga anak at mahalin sila ng walang kondisyon, ngunit ang mga anak ay hindi maaaring maging katulad nito. Ang mga anak ngayon ay itinitiring ang kanilang mga magulang bilang isang pabigat o isang bomba na nais nilang itapon. Nakpatiloy siya sa paglalakat hanggang sa mapahot ang kanyang hapa at himinto ipang magpahinga. Imipot siya sa isang bench at nakisip tungkol sa mga nangyari. Ngayon, ang gusto na lang niya ay imiwi at himiga sa kanyang kama habang sa kabilang banda ay naktatalo pa rin ang tatlo at hindi pa rin makahanap ng kasunduan. Si Grasa at ang kanyang asawa ay halit na imalis, si Arnold at ang kanyang asawa ay suminot rin at nakdailan na alis na rin at tanging si Robert at ang kanyang asawa na lang ang naiwan doon. Ngayon, sila ay nakilat nang hindi nila makita ang kanilang ina. Nang pimasok sila sa silid, nakita nilang nampaka na ang mahadamit ng kanilang ina, kaya't sigurado silang si mama na ito kay Grasa o Arnold kaya hindi na sila nakalala pa. Ang mag-asawang Robert ay imipo at nakpatiloy sa pagkain, naktatawanan at nagsasaya. Nakita mo epektibo ang parang ko. Imalis na si nanay. Mahaling katalaga. Pero magiging ayos lang kaya si nanay. Iwag kang mag-alala kasama niya si Grasa at Arnold magiging ayos lang siya. Sige, magtuos tayo. Milan ngayon makakatilok na tayo ng mahimbing at walang estorbo. Tama. Ang Manila sa hobby ay napakalamang. Si Aling Nena ay nakaupo at nakikibli sa isang kantong kalaya. Kiniya niya ang kanyang hadamit at ibinalot sa kanyang sarili, ngunit nakakaramdam pa rin siyang lamang. Ang kanyang kamay ay naninigas. Sa ganitong sitwasyon, bikas ay mahanap siyang sasakyan ipang makaiwi sa probinsya. Kahit papano sa probinsya, marami siyang kilala at tiyak na mayroon siyang mapipintahan para makapagpahinga. Limipas ang isang mabang hobby, nagising si Aling Nena na masakit ang kanyang katawan. Paikoy-ka siyang nagtanong sa mga dimadaan kung paano pumunta sa estasyon ng bus. Sa tulong mga tao, sa wakas ay nakasakay siya sa bus pauwi sa probinsya. Imarangkada ang bus, isinandal niya ang kanyang ilo sa ipuan at sinibikang matilok. Pagkatapos ng ilang oras na biyahe, himinto ang bus sa isang sanhandaan sa lungsod.
Bimaba siya sa bes at sinendan ang kanayang nangan kinag nam kahakbang ipang makavi nang mabilis, nhinit ang kanayang gutom na tiyan ay kimikilo. Kiniya niya ang natitirang pera sa kanayang bulsa ipang bimiling isang tinapay. Tuyot ang tinapay, nhinit sinikaporan niyang linakan ito. Tangang kapag may lakas siya ay makakabangon siya at makakavi. Si Aling Nena ay naglakad hanggang sa sumakit ang kanayang katawan at nakarating sa bahay na dati niyang tinitiran. Tiningnan niya ang bahay sa kanayang harapan at gustong pimasok sa loob, ngunit ngayon ay pakori na itong ibang tao. Imipo siya sa tabing gate at imahulhul, bakit ganito ang aking kapalaran? Sa sandaling itu, isang lalaking naghanghalang mark ang limapit mila sa kingson at tinanong si Aling Nena, bakit po kayo imayak dito? Ako. May problema po ba kayo? Sabihin niyo po sa akin, baka matilinghan ko kayo. Sino ka? Matagal na akong nakatira sa barayong ito, ngunit parang hindi pa kita nakikita. Galing po ako sa Amerika. Gusto ko pong hanapin ang pinakmilan ko. Ikaw? Anak kanino? Ako po ay inampun nuwang bata pa ako kaya wala akong malala. Ang alam ko lang ay bago mamatay ang aking kamahilang, sinabi nila sa akin na ako ay galing sa barayong ito. Ang pangalan ng aking ina ay Nena. Diyos ko. Nabigla si Aling Nena nang marinig niya iyon. Nang tingnan niyang mabiti ang mukhang binata sa kanayang harapan, nakita niya ang pagkakawig nito sa kanayang asawa, kaya't ito ba ang anak na matagal na niyang inasam. Sinikap ni Aling Nena na manatiling kalmado at tinanong ang kanayang anak, Ikaw ba si Pek? Dahil walang tagalog na kaparehong Pek, ginamit ang isang karaniwang pangalan na Mark, he. Paano niyo po nalaman ang pangalan ko? Hindi ko pa po sinasabi sa kahit sino dito ang pangalang ito. Mark, anak. Inay Nena ito, anak ko he. Imahulhul si Aling Nena, hindi niya akalain na ang lahat ay mangyayari ng biglaan. Ano? Hindi niyo po ako binibiro, hindi ba? Siyempre hindi, paano kita lulukuhin? Alam mo ba, labis kitang nalala sa loob mahigit 20 taon. Ganito. Mayroon akong piklat sa Makadal na sinog ako noong bata pa ako, at mayroon din akong malaking ninal sa aking likod. Kahit ano pa katagal, hindi ko kailanman makakalimutan, naalala ko pa rin ng malinaw. Tama, mayroon kang makatanghiyang iyon. Ngunit sigurado akong labis kang nakilat at natakot, hindi ba? Labis din akong nakilat sa lahat. Narito pa rin sa akin ang larawan. Noong bata ka. Maingat na kiniha ni Aling Nena ang larawan na nakatago sa kanayang bah at ipinakita kay Mark. Kiniha niya ito at tumilo ang kanayang liya, itunha ang aking hitsira noong bata pa ako. Para bang panahinip lang ang lahat. Isang biwan na ang nakalipas, ang aking kamahilang sa Amerika ay isa-isang pimanavdal sa kanser at bago sila namatay, sinabi nila sa akin ang tungkol sa 20 taon na ang nakalipas. Isang kiventong nakakantak na may maraming pag-alala at kalangkitan. 20 taon ay isang mahabang panahon, ang prosesong paglaki ni Mark. Imiyak siya, nakilat at hindi makapaniwala sa mga nangyari. Ang pagkabigla ay nakpahirap sa kanaya, responsibilidad, moralidad, ano ang dapat niyang gawin. Tiningnan ni Mark ang ina na nakalaga sa kanaya sa loob ng 20 taon at imiyak, Inay, totoo ba ang lahat ng ito? Hindi ko akalain na hindi ako tinay na anak ng aking kamahilang. Ang pagmamahong aking kamahilang ay napakalawak, walang makakapantay dito. Minahal nila ako, binigyan nila akong pinakamahandang bihay. Lagi kong sinasabi sa aking sarili na sisikapin kong sakyan ang aking kamahilang at makasama sila habang bihay ko. Ito. Kung ako ang nasa sitwasyon mo, maral ay makakilala din ako, ngunit inasahan kung tatanggapin mo ng mainahon ang lahat. Sa totoo lang, dati mayroon akong intensyon na itago ang lahat, nais kitang panatilihing malapit sa akin. Ngunit ang nangyari sa nakalipas na 20 taon ay nakpabago sa aking intensyon. Inay.
Nuang ika vai 10 taong gelang, begla kang nawala, walang nakahanap sa iyo. Natakot ako at nakilat. Natatakot akong mawala ka, natatakot akong baka may kimiha sa iyo. Ang pakiramdam na iyon ay parang nabasag ang aking puso, sumasakit ng walang tigil. Sa sandaling iyon, naalala ko ang araw na iyon sa Vietnam, nang dali-dali kitang dinala, hindi sinasadya na iwalay ko sa iyong tinay na ina. Marahil ang babaeng iyon ay dumanas din mahirap na panahon. Ang pagtamay sa isa't isa sa pagitan ng ina ay nakpabago sa aking desisyon. At nang malaman kong mayroon akong kanser na wala ng maraming oras, mas gusto kong sabihin ang totoo. Kapag namatay na ang iyong kamahilang, malilungkot ka na lamang sa natitirang bahaging iyong bihay, hindi ko kayang tiisin iyon. Hindi ba ito napakalipit at masakit? Ayaw kong malaman ang katotohanan ito. Gusto ko lang makasama ang aking kamahilang. Ang pagmamaong isang ina ay sagrado at marangal. Nabihay kang Masaya at hanap na bihay ng kasama kita. Sa tingin ko panahon na para payagan kitang bumalik sa iyong pinakmilan. Marahil ay inaasahan ko rin iyong tinay na ina araw-araw. Siya ay isang mabait at mapagpakumbabang baba, tiyak na kung makita kayong mili, makakaroon kayong isang masaya at magandang panahon. Mamahalin ka ilit, mili kang mabibihay sa akap ng pagmamaong isang inahi. Hinawa ka ni Mark ang kamay kanang ina ng mahigpit habang imayak. Alam mo ba, tinilinghan mo akong bahian ang aking bihay. Mila sa pagkabata, ikaw ay isang mabait at nainawang bata. Salamat sa iyo, ang isang tiyo at makasariling tao na katilat ko ay naging malambot at marinong mahal sa iba. Binibigyan mo akong kakalakan at kaligayahan, binibigyan mo akong pinakamagandang panahon ng aking bihay. Gusto kong makasama ka ng matagal, ngunit alam kong hindi ito pinapayagan ang aking kaligayahan. Ang pahiwalay ay napakasakit, ngunit lahat ay mamamatay din, kailangan kong tanggapin ang katotohanan. At kung alam mo na mayroon ka pang ibang pamilya na mamahalin, marahil ay hindi ka ganong masasaktan, hindi ba? Ikaw ang pinakmimilan ng aking bihay. Inay. Inay, hiwag kang magsalitan, negatibong bahay, sasamahan mo ako hanggang sa pagtanda. At ang ina na iyon. Ako. Salamat sa paglitaw sa aking bihay. Ngunit marahil ang kapalaran ay kailangang iminto, hindi kita maaaring samahan magpakailanman. Saan man magpunta, ang isang tao ay babalik sa kaniyang pinakmilan, tahanan, kaninino. Bumalik ka sa lugar kung saan ka ay pinanganak at mabihay ng masaya. Ang kasalita ang kaniyang ina ay nagkaroon malalim na epekto kay Mark. Tiyak na matitipat ang haling habilin ng kaniyang ina. Pagkatapos ilibing ang kaniyang kamahilang, nagpasaya siyang bumalik sa Vietnam. Batay sa kaniyang kanting impormasyon, kinailangan niyang dumaan sa maraming pahirap ipang mahanap ang barang ito. Ayon sa mga tao, pumunta siya sa bahay na ito ipang makita ang kaniyang ina at pagkatapos ay binigyan ng Diyos ang dalawang mag-inang pagkakataong makita ng hindi sinasadya. Ang mga emosyon sa kaniya ay sumabog. Timakbo sa Mark at niyakap ang kaniyang ina at imiyak ng malakas, Inay. Inay. Tuminok ang kaniyang buses na nakpapaywatig ng labis na pagmamahal. Nadama niya na napakaswerte niya na mayroon siyang dalawang ina, isang ina na nagbigay sa kaniyang walang hanggang pagmamahal at isang ina na nagbigay sa kaniyang pagkakataong limitado sa mundong ito. Sisikapin niyang palahan ang lahat mayroon siya, sisikapin niyang mahalin ang ina sa kaniyang harapan. Si Aling Nina ay halos sumabog sa emosyon, niyakap ang kaniyang anak. Ang banal na pagmamaong ina ay limabas. Limipas ang 20 taon, sa wakas ay nakita na niya ang kaniyang anak. Mark, labis akong natitiwa na nakita kitang limaki ng malisok. Hinihingi akong pamanin sa iyo para sa mga nangyari sa nakaraan. Inay, hiwag po kayong magsalita ng kanan. Sa totoo lang, sinabi na sa akin aking adoptive motor ang lahat. Sinabing aking adoptive motor na isa kang mabiting ina na dahil lamang sa napakahirap kaya mo nakawayaon. Ngunit alam niyo ba, salamat sa ginawa niyo, narito ako ngayon. Mayroon na akong karera, mayroon akong masaya at buong bihay.
Hindi aku nagagalit sa iyo. Salamat sa pag-inawa mo sa aking puso. Bakit ka nakupo dito at hindi pumapasok sa loob ng bahay? Anak ko, labis akong naktirisa. Ngayon ang gusto ko na lang ay mamatay ipang hindi ako maging pabigat sa kahit sino. Ano ba talaga ang nangyari? Sabihin mo sa akin, tiyak na gagawin ko ang lahat ipang makamit ang gusto saya para sa iyo. Inawa ka ni Aling Nena ang kamay ni Mark at sinabi sa kanya ang lahat. Isang bentong hininga ang narinig, nadama niya ang pagkabigla sa lahat ng nangyari. Hindi niya inasahan na makakawa iyon kanyang makakapatid, talagang nakakagalit na iyon. Tinilanghan ni Mark ang kanyang ina na tumayo at dinala siya ipang kimain at imanap din hotel para magpahinga. Sa gabing iyon, nakisap ang dalawang mag-ina sa loob ng mahabang gabi. Sinabi ni Aling Nena kay Mark ang tungkol sa kanyang pagtirisa at ang kanyang walang hanghang pagmamahal para sa kanyang anak. Nakinig sa Mark habang tumitilo ang kanyang liha, nadama niya na kailangan niyang humawang maraming para sa kanyang ina. Hamit ang parang naipon niya, binili ni Mark ang lipa na ipinakbiling kanyang ina at ipinayos ang bahay kasama ang kanyang ina. Nang marinig ang kanyang makakapatid na bumalik sa Mark at kasama ang kanilang ina, sabik silang makita siya, ngunit pagkatapos makita ang tinay na kilayang lahat, nakpasaya sa Mark na hindi sila tatanggapin. Si Aling Nena ay nasa loob ng bahay at nakatingin sa labas, tumilo ang kanyang liha, ang masakit na alala ay limitaf sa kanyang harapan. Ang kapagkakamali na nakawang kanyang anak, naintindihan niya ng malinaw, ngunit nang makita niya ang kanyang anak, hindi niya kayang makipaghiwalay sa kanila. Tiningnan niya sa Mark at nagsalita, "Anak, nakpunta rito ang iyong kapatid, hayaan mo silang pumasok, gusto ko ring makipag-isap kina Arnold at Grace." Inay, ang taong makitit at makasarili ang isipan na tulad nila ay hindi dapat kausapin. Mark, may mga bagay na hindi mo pa rin naintindihan. Lumipas na ang nakaraan, naniniwala akong nakbago na ang iyong kapatid at hindi na ilit ang mga bagay na iyon. Nakikisap ako sa iyo na buksan mo ang pinto. Tiningnan ni Mark ang kanyang ina at nadama ang kalangkitan, binuksan niya ang pinto at tinanghap ang kanyang kapatid sa bahay. Ang tatlong anak, sina Arnold, Robert at Grace ay lumiwat at himinging pamanin kay Aling Nena. Sinabi niya lang, tumayo kayong lahat. Lahat kayo ay makamiyembrong pamilya, may isang dugo, parang dugo sa akin. Kahit ano pa ang gawin niyo sa akin, mamahalin ko pa rin kayo at patatawarin ang lahat. Ngayon, ang gusto ko na lang ay maksama kayo ng may pagmamahalan at suportahan ang isa't isa. Upo. Sumagot ang tatlo ng sabay at timakbo at niyakap ang kanilang ina. Sa gabing iyon, ang hapagkainan ay pinong-pinong tawanan, lahat ay masaya. Tiningnan ni Aling Nena ang kanyang anak at ngumiti na may pisong-pinong kaligayahan. Sa hinaharap, inasahan na lang niya na magiging maayos ang lahat. Ngunit sa bihay na ito, mayroong dahilan at epekto. Kahit na pinatawad na ni Aling Nena ang kanyang anak, palaging nakakakita ang Diyos. Sina Grace, Robert, Arnold ay nakakawang isang pagkakasala na mahirap patawarin. Ang kawalan ng itang na loob ay ang pinakamalaking pagkakasala sa bihayang isang tao. Ang tatlo ay kailangang tanggapin ang makakainatnan na hindi nila inasahan. Si Arnold sa bahayang kanyang asawa ay palaging hinahamak ang kanyang asawa, pinipinadol sa kahirapan kaya limaki ang kanyang galit. Sa isang pagkakataon na lasing siya, sinakta ni Arnold ang kanyang asawa na nagresulta sa malibang pinsala at naospital. Pagkatapos nito, kinasahan si Arnold sa korte para sa pananakit, sinintensyahan ang 3 taong pagkakilong. Ang oras sa bilanghan ay magiging panahon para makita ni Arnold ang kanyang pagkakamali at magsisi. Ang panghalawang nakaranas ng kamalasan ay si Robert. Pagkatapos ibigay kanyang ina ang pera ipang bayaran ang kanyang itang, naktakuparan siya sa kanyang asawa at nagsakal, nang imabot sa 800,000 ang kanyang itang, pumunta ang makahangster sa bahay ipang mananghong pera. Si Robert ay natakot at nakisap sa kanyang asawa na tilinghan siya, ngunit hindi na siya kayang tanggapin. Ang kanyang asawa at bumalik sa bahayang kanyang kamahalang.
Si Robert ay nalihi at kinailangang ipakbili ang kanayang bahay sa lungsod ipang bayaran ang kanayang itang, nahinat hindi pa rin sapat ang perang iyon ipang iwasan ang hanakbotang. Kinailangan niyang maktaho ang kanayang bihay ay pinuno lamang kadiliman. Ang pinakamasama ay maral sa krose. Sa simila nang makpakasal sa krose, minal at pinalaki siya ang kanayang asawa, nahinat nohang isang maskara lamang iyon na ikiniyat niya ipang lukun sa krose. Siya talaga ay isang maras na ihaf sa deho sa tivang siya ay lasing, hinila niya sa krose para saktan at mirain. Ang bata sa kanayang sinapipinan ay namatay din dahil dito. Simila nang mawalan anak, sa krose ay nohang balisa at boliv, imiyak siya araw-araw ipanghanghan ang kanayang anak. Nakalit siya at sinaktan sa krose hanggang sa mawalan siya ang hininga. Ang biyahing isang mahanda at batang bobo ay natapos sa paktirisa. Kung nakinak sa krose sa kanayang inanuan, maral ay hindi makakang ganito ang kanayang kalakayan. Ang isang pamilya ay dapat sana ay masaya, nahinatol sa kawalan itang naluwab ang pakailig sa kayamanan at pakabandona sa mahirap na dating malapit sa kanila ay nohang basak at miserable. Ito ay isang aral sa bihay para sa bawat anak pakdating sa paktrato ng masama sa kanilang mamahalang. Sana ay panatilihin mga anak ang kanilang debusan sa kanilang mamahalang at mabihay ng may kabitihan. Pagkatapos malaman ang hanangyari sa kanayang mga anak, labas na naktisa si Aling Nena. Hindi siya kimain nakilong sa kanayang silit at imiyak. Ang kapagkakamaling kanayang mga anak ay mayroon ding responsibilidad sa kanaya, sinisi niya ang kanayang sarili sa hindi pagtitiro sa kanayang mga anak ng maayos na nakresulta sa sitwasyong ito. At ngayon, habang nakatayo sa harap ng altar ng pamilya, nadaman niya na siya ay nakasala, lalo na sa kanayang asawa. Emiko siya at nagsisi sa kanayang hanakawa, imasa lamang na patawaran siya ang kanayang haninino at asawa. Nang makita ni Mark na naktirisa ang kanayang ina, labas siyang nakalala. Sinibikan niyang talanghan ang kanayang ina na makawala sa paktirisa. Araw-araw ay nasa tabi siya ang kanayang ina, nagsasabing kasalitang pakmamahal at inalakan siya ng maayos. Ang mainit na pakkan kasama ang pakalakan ni Mark ay nakatilong kay Aling Nena na inti-inting makawala sa kadiliman paktirisa. Nadaman niya ang labis na kaligayahan sa pakakaroon ng isang kahanga-hangang anak na tulad ni Mark. Sa Mark ay parang regalo na binayaran langit para sa katanda ni Aling Nena. Ang pakmamahal ni Mark ay napakalaki na pininan nito ang bahaging kanayang kapatid. Limipas ang panahon, inalahan ni Mark ang kanayang inahabang nagsisimikap na kimitang pera. Sa isang pakpipilong sa isang kasusayo, nakilala ni Mark ang kanayang kapalaran, ang baba ay napakahanda, mabait at masipag. Ang dalawa sa inang pakikita ay nakaroon mahandang impresyon sa isa't isa. Pagkatapos ng ilang data, upisail na silang nakdata at may plano para sa hinaharap. Dimating na ang araw na pinili, nakpakasal ang dalawa. Labas na nakastihan ni Aling Nena ang kanayang manihang at palahing tinatrato siya ng mabiti. Ang pakbibigayang pakmamahal ay makbibingan kaligayahan, ang manihang ay napakabaitin at minamahal si Aling Nena, ang relasyon manihang at biyenan ay lalong timindi at masaya. Sa Mark ay nakapagtrabaho rin ng may kapayapaan ng isip. Ngayon ay karawan ni Aling Nena, ang makasawang Mark ay nakandang isang masakanang pakkan at mayroong isang makabilihang regalo para sa kanaya. Tumilo ang liha ni Aling Nena, hindi niya mapigilan ang kanayang sarili, sinabi niya, maraming salamat, hindi po ako nohang masaya tulad nito. Inawakan makasawang Mark ang kanayang kamay at ipinakita ang kanilang pahalang at pasasalamat. Ang asawa ni Mark ay naksalita sa pentong ito, Inay, nakpapasalamat ako sa iyo sa paksilang isang kamangamanghang asawa tulad ni Mark, nakaroon akong isang pinapangharap na pamilya. Inay, natitiwa ako na marinig yan. Mahalin natin ang isa't isa, anak. Opo. Ngayon mayroon din akong isang malaking regalo na gusto kong ibigay sa iyo. Diyos ko, hiwag ka ng makbigayang regalo. Kini ang asawa ni Mark ang popong ultrasant ng pakbibintis.
Nabeglaas si aling nena at nangan ginig na tining nan ang ultrasound nang malapitan, hindi niya mailarawan ang kanayang kaligayahan. Sa wakas pagkatapos napakaraming pag-asa, magkakaroon na siyang apo, ang anak na Mark. Nagimitin ng malaki si aling nena at sinabi, "Apo ko, magang malisok ka at isilang ka." Ang buong bahay ay pinuong kasiyahan, ang tatlo ay nakakapan ng mahigpit, ang relasyon pamilya ay lalong tumindi. Ang bata ay isinilang sa pagmamahal kaniyang kamahilang at lula, tiyak na lalaki siya na napakasaya at positibo. Sa kabilang banda, sina Arnold at Robert pagkatapos pagbayaran ang kanilang hanakawa, pumunta kay aling nena ipang pahalinghan ang kanilang relasyon. Masaya si aling nena nang makita niya ang kaniyang anak, ang lahat ng hinanakit at pagkapagod ay tila nawala. Ang kanayang pamilya ay milang naging masaya tulad ng dati at araw-araw ay nagdarasal siya na maging masaya sa grasa kahit saan man siya naroon. Sa pamamagitan kiventu, nakita natin na kapag gumawa tayong maling desisyon, magbabayad tayong mataas na presyo at hindi na magiging katulad ng dati. Katulad ng pamilya ni aling nena ngayon na nagmamahalan na sa isa't isa, ngunit mayroon pa ring sakit na iniwan ni grasa. Ang tantinan sa biyahe na ito ay isa lamang ang ina, kahit limaki ang anak pa rin siya ang ina, habang biyahe na susundan ng ina ang kanayang anak. Lahat ay maaaring talikiran ko kapag nadapa ka, ngunit ang ina ay handang magsakripisyo para sa iyo.